Hello guys, welcome back to my channel. Meron lang ako sa inyo na i-share na bagong video. Ito ay Toyota Hiace Grandia. Ito guys, nagkabaliktad sila ng kabit ng battery. Kaya pumutok yung pinaka fusible link niya. Ituturo ko lang sa inyo guys kung saan nakalagay ang fusible link niya. Ito guys. Teka lang, hindi kita Ito guys, ang fusible link niyan. Pag nagkabaliktad ang kabit ng battery, wag nyo munang ipapagawa o papabaklas kung saan na kunyari mga fuse o sisilipin lahat ng fuse dito sa fuse dito. Yan, wala dyan, hindi dyan na nagiging problema pag nagkabaliktad ang kabit ng battery. Ito lang guys na nagiging problema niyan. Ito. Yan. So guys, ang pagtanggal nitong cover na to, hahatakin mo lang yan. So, hahatakin nyo lang yan ganyan. Yan. Yan. Madali lang hatakin yan, cover na yan. Paghatak ng ganyan, ito guys, kita na. Yan, kita na. Pakita ko sa inyo guys kung saan banda yung pumutok na pinaka-contact nya. Right, dito ka rin. Angat mo lang yan. Hawa ka ba ito? Ayan, Gis. Gis daw, Gis. Yabing Gis. Yabe. Medyo masikip lang guys. So guys, yung tornilyong Gis yan, kabilaan yan. Ito yung isa, nasa kabila. Ang tanggalin mo yung Gis na yan nasa ibang ko. Yan guys, dalawang tornilyo na Gis yan. Yan. Ito guys. Kaya mala ilaw ah. Ito guys yung pumutok. Yan o. Ito. Yan o. Yan guys o. Kaya yung pansundot raya, yung matulis sa pansundot. Nice cake. Para nakita. Ito guys. Itong contact na to, tsaka ito, yan, magka-connect dapat yan. Ngayon, pumutok ang pinaka-fuse niya, yung fusible link niya, yan o. Naglayo siya o. Kaya pumutok. Kaya guys, naputok yan kasi ang alternator kasi may positive negative. Ngayon pag nagkabaliktad yung kabit ng battery, puputok yan. Kaya dapat hindi natin maibabaliktad yung pagkabit ng battery para hindi puputok yan. Ito lang una yung titingnan pag nagkabaliktad ng battery. Huwag muna kayong titingin kung saan ibang pumutok na fuse. Dito lang kayo pupunta. Ito guys, gagawan lang natin ng remedyo to. Hihinangin natin to. Tsaka to, pagdudugtungin natin yan para magamit muna nila bago sila pupunta sa kasa o sa alabang parts para makabili na itong ganitong fusible link. Yan, nabibili yan, nabubunot yan guys. So guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.